Yuenlong Park. Hi guys! Samahan niyo manood tayo dito sa Yuenlong Park. Yan ang ganda. Paguda Yuenlong. Ganda ng mga kahoy oh. Ganda ng mga kahoy na no, maganda. Yan, ganda ng bulaklak po. Mga park po. Dapat ko lang umakyat dito. Tara, akit tayo. Yan, pwede umakyat pala sa taas. Parang similar din ang ano no, yung 100 yung 1,000 bulan. Yan ang taas. Pwede tumato. O yan. Very pabot. Yan siya. Yan. Ang sa taas. Yung demonstration pa. Meron din sa kalibot niya. Ang ganda ng GO. Oh. Ala, hindi na natin mamaya yung mga isda. Maraming isda dyan. Yung mga quality. Lawak pala itong GO. Oh. Ang ganda pala. Ang lawak pala dito. Yan yung maple tree. Maple tree yan. Oo, maple tree. Yan ba? Ang lawak pala itong pagoda. Dito sa Yuenlong to. Oh, yung lawak. Yan, si G. Ganda ng G na yun. Pasok tayo, G. Tingin na natin sa loob. Oh, meron na. Oh, andito na kami sa loob ng pagoda. Ayan, daming ibon no. Daming klase ng ibon. Tawag nag-video pinipicturean ako dito. Ayan yung mga ibon no. Ayan, daming ibon. Ayan yung mga inaalagaan. Dami nila. Hindi, paakyat to guys. Ayan. Oo nga, ang gaganda nila no. Puti no. Puti. Oo nga, ang gaganda no. Dami nila. Kaya pala ano, bawal pakainin ng mga yan, sabi dito. Bawal pala kumain dito. Ayan, paakyat siya guys. Mataas ko. Paakyat, G. No, diba ang ganda? Oh. Oh. Buti dala-dala ko. Paakyat. Yung ganda oh, oh. Ah, ang ganda. Ang ganda, G. Oh, dito na kami sa taas. Oh, ayan, di ba, G? Ang ganda oh. Oh, dito na kami sa taas ng pagoda. Ayun, ang ganda pala oh. Di ba? Oh, ang ganda, ang lalaki ng mga bahay pala dito, no? Tapos doon sa inyo, Je, yun. Kita yan, yun doon sa inyo. Tapos doon, yun na yun, yes, Shen na yun, Je. Shen na yan. China yan, yung nakikita mo dyan. China yan, diyan kami dumadaan. Yung mga building doon sa kabila ng bundok. China na yan, ah. Ang ganda. Doon tayo sa taas. Makaan tayo. Doon tayo sa taas. Akyat tayo. Oh.
Walang kahoy. Panglas na yata to. Oh, dito na kami sa pinakatuktok. Pinakatuktok. Nahilo ka na ga. Ang ganda. Mahangin. Oh. Ah, ito yung last na lagi. Ito na yung pinaka-rock niya. Oh, dito yun. Dito na. Ah. Ito na yun ang pagoda. Ah. Ayan. Yung mga bundok, oh. Yan, pagoda. Ito yun. Ah, palibot ng ano yung long. Ganda, oh. Ang lawak. Pagoda. Tignan mo, G, oh. Linaw, no? Ganda, diba? Dito na kami sa pinakatuktok. Ayan, ganda, oh. Buti maaraw ngayon, no? Maaraw, oh. Tignan mo. Ang ganda ng mga bahay nila. Diyan, G, yung sinasabi mo. O, tignan mo ang lawak ng park na to. Itong Pagoda Park na to, ang lawak pala, no? Tapos may mga pine tree din, oh, yan. Yun, hanggang doon. Malayo pala dito sa dagat, G. Oh, ayan. Pababa na kami. Pababa.